item. Kaya 800 niya mo. Kung 2,149 niya, yapin niyo yun. 2,699 niya. Paano yun? Basta maka 50% off yun. 2,699 na na. 50% off yun. Mga 1 plus yan muna. 1,400. Saka water kaya, water repellent. Pag yung maganda yung mabasa yung saka blue yung
mainit. Ano ba isang kilo? Kasya naman ka sa kanya. Yun yung bitbitang pa yun. Ilan na laman yung laman. Ano ka mo? Ano yung may ito? Ano? Oh. Sabi. Bilang ka. Kaya ano siya? Oh, sige. Yung asin.